Hello mga langga, karon kay magpunta kami sa aming ayaan, sa aming auntie kasi may pakals doon. Oh, pahinumdum sa kanyang mama na lula namin si Lula Pidila. So, kasi nakarelate nga kanang mga ba. Watch and subscribe to my YouTube channel. Di ay. So pahinumdum na ni Lula Pidila. Oh, so gi-invite mami, so namay gaingon nga dili pwede kung ano na ang grasya. Kinahanglan ang grasya is dawaton jud na siya. Dili balibaran kay lisod kay panahon karon lami kayo na koy wahumba. Okay nilatan. So karon unsaon pagpapa gyud namo tanawan ninyo kinsa balay doy. May ay na rose. Oh karon Alika lab. So, mga ojud mi karon ha, tanawa. Ayan. So, ayan yung ayan ko, ayan. Kabayo. Always siyang nandyan. Kapag dadaan ako, nandyan yung kabayo. And then, pagbalik ko, andyan na naman siya. So, ngayon, nagugutom ako. So, laban tayo ha. Dadaan sa mi sa bahay kay medyo malayo ba yung bahay ng auntie ko, yung may pakals o yung may kumbira. So mamaya is kakain jud tayo mga langga kasi nagugutom. So ayan, dumaan kami sa mga garden ni Auntie Giling. Yung may pakals mamaya, ay mga pichay na iyan. Ito may bagong pichay na mga bata pa. Saka may mga mais din sila. Anagon yung kakainin natin ba yung mga anag-anag dyan? Ayan. So kanina na-stress ako ha. And then doon kami maglalaba yung may may tubig dyan. Ayan. So maraming mais. Kakain na kami. Malapit na kami sa bahay. Dapat ready na dyan. Ayan. Karon kay mga una to mga langga. Dung walay manok. Manok. Wala din siya. Baboy rata ng diyaw. Baboy na siya. Baboy na diyan. Ngaon ito ha. Diyan pa yung niya. Yung walay manok doon kang Bisaya doon. Yung walay manok kang Bisaya doon. Siya ang manok. Baboy ra nang mga. Siya ang manok ba? Naka manok ng Bisaya. Baboy ra. Kakitay. Yan na yung ano. Brightness ko. Si Mami Jupita. Hoy, magkuha na ta ng mga unot ta. High blood ko ganina. Sa papa. Kuha niyo dyan. O mga unami. Yung balik ko. Yung ay na. Hindi naka-concentrate. Ulawan. Ang kapilang na siya. Sininding siya. Hoy, nga unami o. Among sudan karon kay mga baboy. Carlito Galvez Jr. Pinaunahan sila sa walong ospital sa Metro. Ako mga silingan, akaloy nagkaan. Ngayong araw, 13 ospital pa ang nadagdag para sa phase 2 ng pagbabakuna sa mga batang edad 12 hanggang 17. Isinagawa ang seremonial program sa Cardinal Santos Medical Center, Hospital ng Parañaque at sa Quezon City General Hospital. Sa San Juan City, 140 Permit pa lang. habang paragdagang 500 sa susunod na 5 araw.
Salamat, te. Ang target mo ng babakunahan sa lungsod ng Marikina at meron pong 1,000 bodya sa Rabatan. Nagpapatuloy din ang bakunahan sa iba pang lungsod sa NCR. Tinatayang nasa 1.2 milyong kabataan na may comorbidity ang target mabakunahan ng DOH sa buong bansa. Humba mo sud andro na ginagma din pansit. Tagalog mo to ganina doy. Ako nang Bisaya. Kasama natin sa balik ng Radyo Man. Mo na siya gingon ay Tagalog pala ka, Bisaya bake. Sa mga bata na may comorbidity ang napupunahan ngayong araw dito sa lungsod ng Marikina. Matapos ilunsad yung araw ang unang roll-out o pilot ng bakunahan ng mga bata na may edad 12 hanggang 17 taong gulang dito sa Marikina Sports Complex. Ayon kay Leo Matitudoro, mayroong 100,000 na mga bata sa lungsod ang target nilang mapakunahan. Sa sunod na mga araw, walang sinasabing bilang, 5,000 nito ay may mga comorbidities. Lahat naman ng mga gulang na mabatang nakabilang dito ay naipapasaya naman dahil nabibigyan ng proteksyon ang kanilang mga anak. Pakinggan natin ang kanilang mga pahayag. Kasi may vaccine sa wala eh. Mas, ano ba, mas komplikado na eh. Talaga decision ko namin mag-asawa na magkaroon ka ng protection dahil lahat kami ay meron na. So, sa panahon Bakante lang. especially sa variant natin, napakahirap na walang protection sa mga Oh, manakog kaon, mauli kog una. Kay kuan man. Ana pa ko'y trabahoon. So, ayan, ang busog-busog ko na ha. Lumaki na yung tiyan ko. Aray. Diyan sila naglalaba yung makapit bahay ko, ayan. Ayan, malakas ang tubig dyan kapag umuulan. O, naay mainom dira, no wala pa. Ah, meron pa, pero kailangan pa namin limpyuhan tapos magpahina pa kami. Oh. Para lumaki na kasi makulang man natin, no? O kulang kasi nandito na kami lahat sa sa itaas. And then kailangan talaga naming i-renovate para maging Ayan, so thank you. Nabusog talaga ako sa pagkain, no? Baboy lahat yung mga ulam. Gusto ko yung yung mga manok. Pero okay, kakain naman ako para lang, hindi naman gaanong karami yung kakainin mo na once sa fork yung karne yung mo ulam. So lang, dapat dahan-dahan tayo sa pagkain. Ayan yung mga tanim, oh. Napakaganda talagang mamuhay sa bukid, no? Ayan. Pakals talaga ako kanina, ha?